guys, ito pa yung power bank ko. Ito pa yung toys ko. Dito. Ayan. Ay, ito muna. Okay. Iwa ko to. Yung kaya. Shake, shake. Open. Ito pa yung button ko. Ah, bakit cry siya? Yeah, kasi party yun. Bubbles! Mom, bibi, ito yung bubbles. What yung grasses? Ganyan siya. Nakita ko yun sa iPad. Mom, parang yung ish nila bubu. Parang yung ish ni Stitch, oh. Oh, show mo na. Show mo pa. Yay! O, sama na siya kay Labubu. Mom, paano to? Hindi man to nagano.